So ayan mga katiglop, bike check up muna po tayo bago tayo mag-ride. Ayan, pusahan po natin sa gulong. Pisilin po natin siya kung malambot ba. Kailangan natin dagdagan ng hangin para wala tayong abala sa daan. At yung chain, tingnan natin kung may matigas na parte para malagyan natin ng langis. So, papunta ko tayo dito sa pinaka-hinge. Ayan po, ito yung hinge. Kung saan yung lock ng pag pinofold. Ito yung hinge button. Pag yan, nakaganyan po, hindi po siya nakalock ng ayos. Double check po natin siya bago tayo mag-ride. Pag araw-araw po natin gagamitin ang ating bike, lagi po natin check upin para hindi tayo madisgrasya. Mahirap na po. Then yung pinaka brake po, yan. Ipisilin po natin kasi naka hydraulic po tayo, hindi po tayo naka mechanical. Tignan po natin kung okay pa ba yung mineral oil natin o yung, at saka yung cable po. Tignan po natin yung cable saka po sa pagkakatiklop natin nayupi. So pagkatapos po, checkin natin yung pinaka brake nya. Doon naman tayo sa pinaka wheels. Checkin mo natin kung maayos ba yung takbo ng wheels. Yung rotor ba hindi sumasayad. Yan po yung pinaka rotor. Pag may langit-ngit po, sumasayad po siya, i-adjust lang po natin yung yan, sa pinaka brake pad, pinakakalitan niya, brake caliper niya. So guys, ganun din po yung pinaka crankset. Checkin po natin kung baka may alog. Wala naman po. And then yung setup po ng seat post. Dito po yung setup po ng seat post. Kasi pang karaniwan nakikita ko ang baba. Kailangan po yung pinaka saddle niya halos kasing pantay po ng bewang po natin. Lakas po yung tiyan ko. Lagi po naka sa bewang po natin. So ayan guys, magra-ride muna po tayo. Ikot-ikot lang po sa Cavite City. Turo ko po sa inyo yung magandang part dito sa Cavite City, sa loob ng Cavite City, yung sa Monte Park. So ayan, paalis na po tayo ng bahay, mga katiklop o ka-bike to work. Nagpapit ko na hindi tayo helmet, kung may goggles po kayo, mag-goggles po kayo. Bali hindi ko lang po sinuot yung goggles ko, hindi pa naman mainit. Tinapay. So ayan na, papunta ko tayo sa Monte Park guys. Lagi ko tayo naka-helmet, protection po sa ating ulo. Yun po yung mahalaga. And then lagi po tayo nasa gilid. Yan, huwag po tayo sa gitna ng kalsada. Gilid lang po tayo, gilid-gilid. May aso.
So ayan, nandito na po tayo sa loob ng PN dito sa Monte Park. Ito na po. Marami pong tao na. Dito wala masyadong nagdadaang sasakyan. Yan, yung mga nag-jogging na rin. So ayan ho yun sa Monte Park ng Cavite City. Mag-iikot-ikot lang muna tayo bago tayo pumasok sa park mismo. Papakita ko sa inyo kung anong meron sa park. Ayan po, yung mga nagra-ride na. Ikot-ikot din sila rito kasi bawal lumabas sa checkpoint. Ayan, si ate naglalaba oh. So yung building naman po yan, yun po yung trial court. Hall of Justice. Ito naman po yung pinaka City Hall ng Cavite City. City Hall po ng Cavite City yan. So ayun po, ang dami po nila ngayon nag-jogging. So ayan po yung park. Papasyal po ako dyan mamaya. Papakita ko po sa inyo kung ano yung nasa loob. Pero may basketball court po dyan. Pansamantalang po nakasarado kasi gawa po ng ating pandemic na COVID-19. Bawal pa po maglaro. Ikot-ikot lang po tayo muna. Ayan mga katiglop, ito na po yung loob ng sa Monte Park. Ayan po. Kung nakikita nyo po yan, hindi po akin lahat yan, sa gobyerno po yan. Ayan, may mga nag-exercise. Ay, yung mga naglilinis. Morning po.
medyo basa ho, kaya wala masyadong tao kasi umulan yung kahapon. Kaya mga naglilinis po sila ngayon. Ayun po yung court, wala po naglalaro kasi gawa po ng COVID-19. Social distancing po dapat. So, ayan. Burado na po yung nakasulat eh. Mukhang kailangan po ako nun. Ang labas po natin ito is yun na yung Cavite City Hall. So ayan na po yung Cavite City Hall. Umikot lang po tayo. Pupuntahan muna naman natin yung alaga ko. Marami ako alaga doon eh. Yan o, mga fitness sila. So ayan yung mga sinasabi kong alaga ko. Ayan mga katiklop, yung mga alaga ko. Malalaki na sila. Ayan. Ito po yung isang alaga ko eh. Suplado po yan eh. Kanyang tabihan yung isa. Ito yung leader nila. Filmi lang nakang ayan. Doon naman tayo sa bandang gawi sa likod. Yan. Babalikan ko lang yung pinuntahan ko kanina. Silipin ho natin yung pinakadagat. Yung nagduluktong po sa Manila Bay. So ayan. Ayan po. Lahat ng natatanaw nyo po ay hindi ko po pag-aari. So ayan, pauwi na yung mga tropa. Mga nakilala ko rito lang yan. So ayun o, yun yung pinaka-eskwelahan po ng San Sebastian. Pinaka-high school po siya. Nakahiwalay na po kasi yung San Sebastian College saka yung high school, elementary, yun po. Ay, pinaka-campus. Yan, nag-workout si kuya. Yan, mga nagra-ride, mga naka-MTV. So ayan guys, pauwi na ho tayo ng bahay.
Sana na ipasyal po kayo sa pamamagitan ng video na ipasyal po kayo. Ayan yung pinaka harap po ng campus San Sebastian Recoletos, Cavite City. Yung next video ko po, malamang pagkatapos na ng COVID-19, makakalabas na ho tayo ng Cavite City dahil may higpit po sa checkpoint. So ayan po isa, naka road bike. So ayan guys, uwi na tayo mga katiklop, mga ka-bike to work. Ingat po sa pagpapadyak po sa daan. Panatiliin po lagi naka-helmet, naka-goggles, naka-face mask. At don't forget po yung mga tools na dapat pundalin natin kung tayo po magra-ride or papasok sa trabaho. God bless po sa ating lahat.